Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media. Tila kahihiyan nga ang natanggap ni Rimulya na ito matapos nga i-dismiss ng korte ang kaso ni Teves at ni DG Bantag. Makikita natin na pilit nga talagang pinapakulong itong si Teves. Makikita natin sa firearms at illegal pang ni Rimulya ay tila binasura na naman ng korte suprema. Ang korte na mismo ang nagsabi na hindi nga totoo ang final na kaso ni Rimulya na ito tungkol kay Teves. Kaya naman talagang kahihiyan na naman ang natanggap ni Rimulya na ito. Dito nga natin makikita mga kaibiga na kahit iplanta ninyo ang mga ebidensya at mag-file kayo ng kahit ano-ano dahil meron pa rin matitino ng mga opisyalis na talagang ibabasura ang mga kaso na sinasampan ninyo sa mga enosente. Ang katanungan lang ng maraming netizen kung bakit hindi nagpapakita si Tevez. Ang kasagutan po dito ay talagang hindi pa pwedeng umuwi. Si Tevez dito sa bansang Pilipinas dahil alam natin ang mga nakaupo at mag planta ng mga ebidensya pag siya ay nakauwi at talagang magkakasabot nga ang matataas na opisyalis lalong lalo na ang protektor nga ni Rimulya na ito. Kaya naman hindi pa siya pwedeng umuwi sa bansang Pilipinas. Sa kabilang banda ay talagang pinaplano na naman ang pagtaas at libreng bigas na ihahain at ipapain na naman sa ating mga kababayan at gagamitin nga ito ni Rimualdez para sa kanyang kampanya na inunahan na nga ni Madam Maharlika na isiwalat ang kanilang plano sa bansang Pilipinas. Well mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon panoorin nga natin ang buong video at kung bago ka blamang sa aking channel huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video at para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta Saglit, saglit ha Ito pong uh, patungkol kay uh... Ay saglit Peng, Peng, Peng Ramos, maraming salamat po sa stars Thank you po sa kusang loob, Peng Ramos. Okay, pag-usapan natin itong nangyari kay uh, Tebes. At yung kanyang kaso patungkol uh, dito sa illegal firearms ay na-dismiss. Grabe po, no? Ito po ang matindi. Na-dismiss. So ang sa madaling salita, siniraan na siya sa media, sa taong bayan, pero wala palang katotohanan. Kasi nung po, hindi po ako nagsabi ng na-dismiss. Korte po ang nag-declare na walang ebidensya na ito ay kay Tebes. So sa madaling salita, dismiss yung sinasabi nila na merong illegal possession of firearms si Tebes. Ang lupit, no? Pero ito, ang daming binabalita kay Tebes na walang katotohanan. Ngayon nga, meron na naman siyang balita. Pero ang tanong, bakit wala sa media itong dismiss? Ito, lantaran to ha. Kay Dilima, pag may na-dismiss, nasa media. Pag may balita kay Tebes, kahit hindi totoo, nasa media. Pag may balita kay Tebes, kahit hindi pa napapatunayan, nasa media. Itong na-dismiss na kaso ni Depes, wala sa media. Ayan po ang sinasabi natin. Kaya tayo ay pupunta na sa balita. Kasi hindi na po natin nakukuha ang kumplentong istorya. Yes, minsan walang katotohanan ng kanilang balita. Minsan may katotohanan pero kulang. Kulang. Hindi ba ito'y lantaran na dismiss, walang sa balita. Wala na po silang lusot dito. Ano to? Kailangan ang balita ay may kaakibat na kasunduan. Ang balita ay dapat pro-administration. Hindi, alam mo, nakakahiya ito ha isang sampal sa pagmumuka nila ito. Kinalat nyo sa balita, kaliwat kanan ang papresko nila. Kaliwat kanan ang papapakitang gilas nila na sila ay siguradong sigurado kay Tebesto. to. Katandem pa nila si Janis, katandem pa nila to si Ferrari. Bintang dito, kaliwat kanan, bintang dito, kaliwat. Diretso, kanan, likod, lahat, binalita, araw-araw balita ito. Hindi naman pala totoo. Ngayon, tanong ko, sino sino sinungaling? Si Boeing o ang korte? Si Janis o yung korte? Si Ferrari o yung korte? Kayo na humusga. Ako po ay hindi ko po ah uh, sakop ang paghuhusga. Ibinabalita ko lang ano ang hindi binalita at ang ano ang pagkukulang ng media. Ganyan na po kaya nakakatakot. Kaya nga po nung isang araw sinabi ko sa inyo, ako po ay hindi pabor sa China. Ulitin ko po ah, doon sa mga nakaka-interpret ay nakaka-misinterpret. Kasi sabi, ba't ka kampi sa China? Bakit ay inaano mo sudalo? Hindi po ako kampi sa China. ang pinupunto ko po, eto issue. Pag mayroong binabanatan ng binabanatan sa media at sila, ang kanilang atake ay coordinated, nakakaduda. Nakakaduda po. Kasi, paano mo papaniwalaan kung ito ngang tanim armas ay kasinungalingan? Hindi ako nagsabi dismiss eh. O ano pa? Hindi naman ako nagdesisyon niyan, korte. Oh. Ni hindi ko nga kilala yung korte na yun. Wala akong kamay diyan. Binabalita ko lang again. Paano kung tong China ganyan din? Binalata ng binalata, prenesko ng prenesko. Yung pala tanim balita lang. Tanim boya lang. Ano yung boya yung nilagay nila sa dagat? Ayun nga ang sinasabi nila eh, ng China. Kayo naglagay dyan eh. Oh. Eh, alam niyo po, parang ngayon lang nangyayari ito. Tatandaan nyo nung panahon ni PRRD. Eh tandem sila sa pag-atake kay PRRD. Tandem sila pag-atake kay Tatay Digong. Tama o tama? Ngayon, mga malalaking balita na dismiss, hindi nila na ibalita. Oh, meron ba bang kumakana sa mga yan? O asan na yung mahigpit na ABS sa bira ng bira kay PRRD. Eh ngayon, ano sila? Ayang Rappler, asan sila ngayon? Oo. Huwag niyo sabihin perpekto ang administrasyon ni Marcos. At kayo yung mga uh, pipi ngayon dyan, hindi kayo nagsasalita. Lin Villadolid, maraming salamat po sa kusang loob na at sa patuloy na pag-sponsor ng live ko. Ha? Hmm. Thank you, thank you, Lynn Balyad From UAE. Ito naman. Sabi ni Rimulya, may nahukay daw sila mga armas with anti-aircraft PA. Hindi pala totoo. Kaya, kaya na dismiss. Yun na Sinasab sinasabi ko eh. Amboy wali eh. Ha? Ah, ang hilig na nang magbintang eh. Palay ang papreskon. Alam mo mga Pilipino, matuto na kayo. Gising. Ang problema nito, ang napapanood ng karamihan ng mga kababayan natin, especially yung mga walang wifi, narinig. Ay, si Tebes! Ganito, ganyan, ganyan. May maraming armas. Oh. Eh since hindi binalita ng media, hindi na nila alam. Yung may mga wifi lang ang nakakabalita. Grabe sila, eh, no? Grabing panluloko sa taong bayan itong mga ginagawa nila. Tapos magbibintang sila ng terorista. Yan ba? Totoo na naman? O tinanim na naman? Baka mamaya, pag alis nyo dyan sa pwesto, or bago pa kayo maalis dyan sa pwesto, madesisyon na, na naman ng korte na hindi na naman totoo yan. Pwede, ano magbumuka dyan? Kasinungalingan. Ano magmumukha dyan? Tanim. Ano magmumukha dyan? Pagbibintang lang ang alam ninyo. Hindi nakakahiya na itong nangyayari doon pa lang sa tanim, doon pa lang sa raid ng mga armas, so palpal na kayo para kayong sinampal sa pisingi. Doon pa lang. E paano pa pag yan doon sa mga kanilang mga witnesses na nagsiurong? Ano ang ihaharap nilang ebidensya? Mapapahiya sila sa Korte Suprema. Binadagdagan lang nila ang mga lilitisin ng Supreme anang ah, ng korte nang wala namang katuturan. Hindi kayo nakakagaan sa taong bayan. Pabigat lang kayo diyan sa korte. Pasok lang kayo ng pasok na wala naman. Bumabalik na di dismiss. Oh, ano pang hawak niyo diyan? Walang illegal firearms. Nagsiatras sa mga witnesses. Oh, Saan nyo dadalhin yan? Anong gagawin nyo? Dalhin nyo sa media. Yan ang kakampi nyo eh. Daanin nyo sa presscon. Trial by publicity yan. Yan ang gawin nyo. Diyan kayo magaling eh. Tama o tamang tama Ops! Rose swendi thank you po sa 200 stars ha. Maraming maraming salamat po, Rose swendi Partner Randel shout out sa'yo. Eto, hindi pwedeng hindi nila alam. Nakakabalita kayo ng Tebes? Yung na-dismiss niya, hindi nyo na ibalita? Media, anong nangyari sa inyo? Yung na-dismiss ni Laila de na ibalita nyo? Yung na-dismiss kay Tebes, hindi nyo na balita? Ano yun, nahawa ka kayo sa leeg ni Boeing? Para hindi sila nakakahiya? Wow! Hanep! Oh, sabi dito tama coach. Walang balita, tago lahat ng mga tama. Pati ang ano alam nyo yung uh, terrorism terrorism na to? But sino bang member niyan? Sino bang members ng uh, anti yung act na yan na yung anti uh, Ano yun? Anti-terrorism. ATC pala, hindi ACT. ATC, Anti-Terrorism Council. Sino ba yan? sila-sila din yan. Puro bata ni Marcos yan eh. Puro sekretary ni Marcos yan eh. Sino bang naglagay sa sekretary? Eh, si Marcos. Oh. Marami dyan. Sila-sila. Halatang halata na taga media, bigla sila. Oh, bigla tahimik. Ang iingay niya kay Tatay Digong eh. Oh. So, Asa na yung mahilig magtanong kay Tatay Digong na sabi niya na sinagot siya ni Tatay Digo, ikaw na mauna magtanong. Ikaw ang una kong pata gustong patayin. <laughs> oh, nagtatanong ba yan kay Marcos? Oh, matapang kayo pag ayaw nyo. Pero pagka kayo ay may kasunduan, tamimi ang dila ninyo. Alam mo, nakakaawa ang mga Pilipino. Nakakaawa ang mga Pilipino dahil sila ay nabubudol. Pero wala talaga eh. Ganun talaga. Anong magagawa natin? Yun sila eh. Ang hilig nila magpaloko, ang hilig nila magpabudol, hindi sila nagre-research. tanga-tangahan. Ito naman, sirasamantala naman. Media naman, instead na tagapagtanggol kayo, wala din kayo. Chope rin kayo. Hmm. Eh, yung balita nga kay Glensyong tsaka kay Bantag, hindi nyo binalita. eh. O, oh, puntahan po natin ito, ha? Puntahan natin itong topic na ito. Ito, antayin natin kung ibabalita nyo, ha? Ah. Baka hindi nyo naman ibalita. Ah. Ah, gusto ko lang bigyan ng komentaryo itong ah... saglit. Itong shinare ni Maharlika sa kanyang channel, bigyan lang po natin ng komentaryo, ha? Hmm. Okay. So, mismong trabahador ni Tambaluslos ang nagbigay sa atin ng informasyon na ilalabas niya ang Malaya Rice. Nakalagay sa kanyang... Uh, pa may, may, meron po bang sound? Meron pong sound? Eh na ko lang kasi baka mamaya walang sound eh. Renzi, maraming salamat po. Thank you, thank you sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live ko Renzi, maraming salamat po. Oh, meron na, meron. Sige, pakinggan natin 'to. Hmm. Ito, malaking pasabog na naman ito. Oh, abangan natin ha kung pipikapin ng media. Hindi nila pinick up yung kay Bantag interview. Hindi nila pinick puro vlogger sa pumick up. <laughs> Hindi nila pinick up yung kay Glenn Chong. Puro vloggers din ang pumick up. O eto, ha? Kalokohan naglilinis ng pangalan sa bigas. Hmm. Packaging ay ang MRI. All right? Parang Martin Romualdez, bakit ganito ang logo niya? Alam niyo mga palangga, dahil ito ay kanyang gagamitin sa kanyang pangarap na maging presidente sa kanyang dream job for 2028. Tanong mga kaibigan, saan ang galing ang malaya rice? Yeah. Saan galing ang bigas? Ito, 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 ito yan. Meron silang ikakalat na malaya rice. oh, inunahan na ni ah uh, Maharlika. oh, meron silang kukuhaning malaya rice. Yan ang ipamimigay sa tao. In short, Malaya Rice. Ibig sabihin, MR. Martin Romualdez. Ika nga. Oh, sabi ni Maharlika. Oh, tuloy. Mahina, mahina yung ano? Yung sound? Sino ang nagbayad ng bigas? Saan inangkat ang bigas? Kompleto ba? Ang taxes na binayaran mula sa kung saan bansaman? Of course not. Kasi ang gagawin Pala ni Tambaloslos ay kukunin niya ang bigas sa kanyang BFF na smuggler. Okay? Actually sa BFF ni Michael Ma. Okay? Ayon sa ating puting ahas, mga kaibigan, okay? Ang kinukontrata ni Tambaloslos para kunin ang mga bigas sa isang smuggler ay kaibigan din ni Michael Ma. Bakit oh, ganito? Yan. Oh. Ito ah, according to Maharlika, eh sila-sila 'diya magkakaibigan. In short, sa mga smugglers. Oh. Di umano, hindi ako nagsabi niyan si Maharlika, binabalita ko lang. Again, itinutulong lang natin na maibalita kasi for sure hindi naman ito ibabalita ng media. Eh, mga vloggers na lang ang nagbabalita. Oh. Again, mga smuggler. Eh, di ba akala ko aawati nila smuggler? Ha? Kaya dapat, alam mo, kung naniniwala sila Martin Romualdez, si Ma'am si, si Marcos na sinungaling si etong si Maharlika, dapat sagutin nila. Hindi pwedeng tahimik lang. Dahil obligasyon 'yon, responsibilidad nila 'yon sa mamamayan. Hangga't di sila nagsasalita, maniniwala ang taong bayan dito kay Maharlika kasi po sila ay politiko. Sila po ay presidente. Siya po ay House Speaker obligasyon nilang sagutin ito. Hahabulin yung smuggler. Eh kayo pala may mga kaibigang smuggler. Di umano, sabi ni Maharlika. Ay tahimik kayo. Tahimik ang media. Tapos, pakitang gilas kayo sa labas. Eh paano na yan? Ito para palabasin na mayroong murang bigas. So, ibig sabihin, doble-doble ang kita. Aangkatin sa kaibigang smuggler ni Michael Ma. Ay, eh, pare-pareho sila eh. Ang bigas, na hindi natin alam. Eh, the fact na smuggled yung bigas mga palangga ayon sa ating puting ahas, e eh, definitely hindi nagbayad ng taxes yan papasok sa Pilipinas. Negosyo nga nila. So, okay. lugi na naman ng taong bayan. At anong gagawin nila mga kay palang, Palangginging? Hmm. Papalitan nila ang sako ng bigas. Nako. Okay? So, wala na yung original na pangalan. Let's say, Mahartin. Kukuha sila. Tapos, Malaya Rice. Yun ang ipapangalan. Oh, baka Martin Romualdez may pangalan. Oh. Ngayon, eto nga eh. Inunahan na ni Maharlika para okay pag naglabas sila ng ganung gimmick makokonek natin ay ayan na yung sinasabi ni Maharlik ha naglalabas na sila ng bigas na pamigay na ang pangalan pero galing sa mga smuggler oh tapos credit to them sino ang bida si Jollibee oh, di sino pa hindi eh, sila ang bida pelikarize. So, papalitan nila, i-re-repackage nila ang bigas, hindi nila, ni tambaluslos. Mm. I-re-repackage o i-re-repacking ang bigas mula sa BFF nila, sila sila naman ng smuggler, na si Michael Ma, at ipapalit ang sako ng bigas, or, you know, plastic, di ba? Plastic na ba ngayon, o sako dyan. Ang pangalan ay, then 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 MR, Malaya Rice. Mm. Pagkaya nilabas nila, oh, huwag nyo sabihin, chamba. Diba? Kasi alam nyo, ganito yan. Meron kasi talaga may mga insider. Ito, nakuha niya isa doon sa loob itong info na to. No? Kaya mapapansin nyo bakit meron siyang mga ganito. Meron eh. At malamang yan, sa loob, hindi nila mahuli kung sino nag-i-squill. Pero tingnan nyo, yung kay Glen Chong, ay tumatama naman ah. Kasi tatambalo so, hindi ka pwedeng magsinungaling. Inunahan ko na ang media na sino ninyo ng pera. A project, ito ang nakalagay pal palangga. Malaya Rice, sabi na sa akin, Miss Maharlika, ito po ang nakalagay sa packaging na gagawin ng aking boss. Oh my god, mag-ingat ka diyan palangga. Sabi niya dito, Malaya Rice, freedom from hunger. Yan ang nakalagay sa logo ko. Tignan mo ha, tignan to. Ilalabas ni Martin to. At kung mahiya siya, baka hindi niya na to ilabas, inunahan na natin. Hi Remy, how are you? May palangga. Thank you for your birthday present. I will uh, do the ano yun, yung the ano tawag diyan opening unboxing later thank you so much so mga palaga ayon sa ating puting ahas nakalagay sa kanilang packaging the idea is like this malaya rice freedom from hunger saan galing ang bigas sa mga smuggler malaya rice dapat ang nakalagay yeah. malaya rice freedom from hunger oh, abangan natin pero malamang uh, baka pa kung totoo to sinasabi ni Maharlika baka papalitan na nila yan oh iba naman pangalan pero siyempre, yung konsepto andun pa rin. Dahil na plano na yan eh. Kung itong sinasabi ni Maharlika may katotohanan, dire-diretso na po yan. Kasi ah uh, pinag-aralan na nila yan at uh, na-iplano na nila yan. May mga nakausap na silang tao so itutuloy nila yan. Iibahin lang ng konti. Pangalan, ilang kilo, kailan ilalabas, etc. etcetera. Et Ay baka mamaya papatayin muna nila itong uh, balita ni Maharlika sa kanila ilabas. Freedom from hunger. Malaya rice ni Martin from smuggler. Bakit, you know, freedom from hunger? <laughs> Nakaka, alam mo, natatawa lang ako sa, sa, ano, pero actually nakakalungkot ito. Malungkot para tayong araw-araw. Araw-araw nilulubog ang ating mga kinabukasan, lalo na dyan sa Pilipinas. At nakalagay pa po sa bigas, i -re -re nila 5 kilograms each. Okay? Hmm. Kasi ipapamahagi. Gagamitin sa kanyang election 2028 sa pangarap niyang maging presidente na mangyayari lamang yan kung smart magic pa rin tayo ngayon na nakikipagsabuwatan sila Okay yun sinasabi natin alam mo may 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 posibilidad naman na totoo tong again hindi natin alam kung totoo to o hindi pero kailangan nating ibalita para sagutin nila Marcos at nila Romualdez ito obligasyon po nilang sagutin ito malaki na po ang paratang pati dyan sa smart magic at ako po yung naniniwala na may posibilidad po itong may katotohanan kasi nga naghahanda na sila for 2028. At pag tinignan ninyo, ha, kaliwat kanan na ang atake kay Sarah. So, kung gaano sila maglalabas sa media, gaano sila mag-active, ganun din naman ang atake kay Sarah magtataka ka. Tapos yung media namimili ng ibabalita. Kaya ngayon pa lang, ramdam na ramdam na ng mga Pilipino. Yung mga Pilipinong nag-iisip, yung mga Pilipinong hindi bias, yung mga Pilipinong hindi panatiko, ramdam na ramdam na nila na ito po ay uh, pangangampanya na in preparation for 2028. Wala pa nga 2025, binibinay na si Sarah. Nagsasama. Yung pala, yun pala ang ibig nilang sabihin na magkaisa. Magkakaisa sila, Yang pulawan, magkakaisa para sirain si Sarah. Yung pala ang ibig sabihin nun. LQ pa at L LQP pa at maraming salamat po sa stars. Thank you po sa kusang loob. Jesus Mags, balik tayo sa topic. Ang nakasulat, a project of speaker Martin Romualdez. Tapos may yoko yuko na magsasaka kunyari. Malaya rice, freedom from hunger or rice Ay, from, yung from smuggler. Yung ilalagay yung pangalan sa bigas, ilalagay yung... Ang layo nyo po kay digong Lahat ng kakornihan ng mga trapo gagawin. Again, hindi pa naman. Pero kung ito ay gagawin, dapat lahat ng makikita niyong pangalan sa mga bigas, delata, ayuda, etc., etc., dapat matuto na kay mga Pilipino, trapo yan. Kahit anong pamimigay nila doon, hindi nila pera. Kaya nga sabi ni Piara, di hindi ko naman pera yan eh. Ba't mo may pa-picture-picture pang ganyan? Ang layo nyo kay Tatay Digo. Matuto na kay mga Pilipino. Kumilatis ng totoong mahal kayo. Matuto na kay mga Pilipino. Kumilatis ng mga trapo. Pag nakasulat sa mga pangalan, patarpo-tarpulin, corny yan. Huwag nyo na iboto. Kayo naman, paloko kayo ng paloko eh. Tapos reklamo kayo ng reklamo. Malaya rice from smuggler. 5 kilograms. Okay, so ano ang gagawin dito mga palangga? Okay, smuggled rice. Ibibenta ng, ibibenta ng iba, ang iba ipamimigay gamit ang what? Saan nila ipamimigay ito? So, ayon sa ating footing jahas, mga kaibigan, gagamitin ang DSWD kasi nagpapalakas din si Rex Gatchalian dahil tatakbo sa Senado yan, di ba? Sinabi ko na sa inyo. At itong si Pinky Romualdez na may plano na maging kongresista ng Maynila. Nakausap ko yan personally. Okay, yan ang pinag-usapan namin nung nagkaw nag nasa kainan kami party party at itong si Edu si Ed Punay ng DSWD gagamitin ni Romualdez itong ahensya ng DSWD na ipamimigay ang smuggled rice sa mga tao na kuno abi kaluluoy na na to na ano sila na naawa sila sa mga, nahabag sila dahil marami mga Pilipinong kawawa da, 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 da. so gagamitin ang ahensya ano to eh uh, maraming purpose ito eh pinapagamit ni, ni Gatchalian ang DSWD para sumipsit na rin para lalong lumakas at manatili sa kanyang pwesto dahil ngayon nagkaka nagkakaaway-away na rin ang mga hitad you know yung nagsisiraan sila so anyway <clears throat> ang DSWD ay magagamitan sila ni Tambaluslos para ipamigay ang malaya rice na hindi galing sa bulsa ni Martin Romualdez kundi galing sa smuggled well, pare-pareho sila sa BFF ni Michael Ma na business partner ni Lisa at business partner din nila so kaluluoy talaga ang mga Pilipino mga palangga, kawawa talaga kayo lahat again, that's Michael Ma jan kukunin sa kanyang BFF ang, smuggled. ang tanong, naiimbestigahan ba yan? ilang beses nyo nang sinabi your days are numbered asa ng investigasyon, kayo, naglabas kayo ng pangalan, andyan ang pangalan niyan. Ba't hindi nyo pa iniimbestigahan? Hindi ko po sinasabing smuggler nga yung mga yan. Pero dapat iniimbestigahan. Eh kung kayo'y walang gagawin dyan, ni e ano pa yan? Sa inyo naman. Dito natin makikita mga kaibigan na talagang pahiya na naman si Rimulya at si Kuting ng Norte ito at si Remualdez dahil sa kanilang plano na inunahan agad ibulgar ni Madam Mahalika na talagang may hawak nga di ng mga ebidensya at mismong tauhan nga ni Martin Remualdez ang nagsabi dito kay Madam Mahalika Wal mga kaibigan kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinion just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan